Ang daming gamo-gamo sa ilaw, guys. After ng ulan, ayan, lumabas ang daming mga gamo-gamo. Yung tawag sa amin, araragat. Ayan, nagsarado kami sa bahay kasi pumasok. Ayan sa ilaw, ang dami, oh. Pagkatapos ng ulan, ang daming gamo-gamo, araragat. Araragat yung tawag niyan sa amin. Ano ba sa inyo yung tawag diyan? Ayan, oh. Dami, oh. Ang araragat. Hindi ko alam kung ano yun sa Tagalog. Gamo-gamo. Ayan, papunta na dito sa bayo. Ayan. Patayin ko yung ilaw sa loob. Ayan, pati dito sa kabilang ano namin, kanto na may ilaw. Ayan, ang daming pumulupot sa dingding na mga araragat. Busog na busog yung mga butiki. Diyan, oh. Hindi na halos malunok na mga butiki yung mga gamo-gamo. Nagsawa yung mga butiki, kakalunok, kakakain ng mga gamo-gamo dyan. Ayan. Pagkatapos kasi ng ulan, guys, nalabas talaga yung mga gamo-gamo na yan.